Now, yung pinta, nung unang panahon, may mga tinatawag na mga taong pintados. Yan, pintados or pintadong mandirigma. Just like Apo Wang Ud, sa kultura nila, sa tribes nila, may mga ibig sabihin yung mga tattoo. Say for example, there are moments in time reflecting kung gaano kataas ang status ng isang tao sa lipunan through tattoo, or may mga tattoo symbolizes there are warriors or headhunters. Many times linalagay nila kung ilan na yung napatay nila. Oh, yun yung pinanggalingan ng pin or pinta. Yung one naman is katawan. Ibig sabihin, pinta sa katawan. In our modern times, it symbolizes as advanced and enhanced. Kasi through times na develop na nga siya eh. Kaya tinatawag siya, or ang ibig sabihin ng pintawan is advanced and enhanced technique.